tame our tongue. Ito pong dila na bahagi ng ating katawan. Doon po iikot ang ating pag-aaral ngayong oras na ito at tulungan tayo ng Diyos na itong dila, pinaka simple man or maliit na bahagi ng ating pagkatao na inosente tingnan, nakatago. Tingnan natin kung paano ito mapapaamo, paano ito mapapasunod. Tulungan tayo ng Diyos na this meanest member of our body can be tamed. Magandang araw sa ating lahat. Ito po ang Squad Weekly Interactive Meeting ng My Brother's Keeper ng Philippine National Police. Kayo po ay kasama ng aming Squad 244 para sa panibagong pag-aaral. Ito ay bahagi ng programa ng ating Philippine National Police ng kanilang internal cleansing strategy kung saan ang salita ng Diyos, ang teksto at batayan ng lahat ng aral. Naasahan po natin na ang mga ibubungan nito ay magdulot ng mas mainam, mas magagaling at mas mga progresibo pang paglilingkod ng ating kapulisan, wherein we are so proud to be part of the force dito sa Santa Maria, Bulacan. Ako po bilang life coach ng Squad 244 ay nagagalak talaga at natutuwa sa performance ng ating kapulisan. And again, with me, we are welcoming you to join us. Kasama si Police Corporal Mark Anthony Painor, Police Staff Sergeant Ryan Garcia, Police Staff Sergeant Adio Burgess, ganyan po si Police Staff Sergeant Archie Baldomar, ganyan po kasama namin si Police Master Sergeant Will Ray Guillermo, si Police Senior Master Sergeant Joseph Aquino, at ang aming squad leader na si Police Executive Master Sergeant Ma'am Lucy Balikod. And this lesson is about 4.18, taming our tongue. Yung dila, though it's only a muscular organ sa ating bibig, gamit panlasa, sa ating mga pagkain, but it's also the meanest member of our body. Bakit ko po nasabi yan? As we go along sa ating pag-aaral, you will discover the power your tongue and my tongue can do, either to destroy or to uplift someone's life. Sa Santiago 3, talatang 6, at kasunod, ang dilay isang apoy, ang sanglibutan ng kasamaan sa ating mga sangkap ay dili iba't ang dila. Tandaan sinabi ng Bible, na nakahahawa sa buong katawan at ang dilay pinagniningas ng impyerno. Sapagkat ang bawat uri ng hayop at ibon ay pinaamo at napapaamo ng tao, datapot ang dila ay di napapaamo ng sinumang tao. Isang masamang hindi nagpapahinga na puno ng lasong nakamamatay. Pag hindi po napaamo ating mga dila, yun po ang description nito. Nobody can tame the tongue. Of course, with God's help. Although it's hard, but it's not possible. So have we ever said anything, statement, or anumang salita, na nung ating nabitiwan ito, immediately we realize it's not supposed to be spoken out, pero hindi mo na mapigil at hindi mo na mabawi. Things that we say, that we wish we could take it back, pero ang hirap na natin mabawi. Of course, nandun yung ating remedyo, maghihingi tayo ng pasensya o tawad. So how did we feel about saying something na dapat hindi natin sinabi? Kagagawan po ng dila. Pakinggan natin ang sinabi ni Kristo ng ating Panginoong Diyos. Matthew 12:34 and following. Kayong lahi ng mga ulupong. Si Kristo po ay may katalasan ang pangangaral laban sa mga taong ang dilay matatalas. Nararapat lang na iukol ang salitang nauukol sa mga kinauukulan. Kaya nga wika ni Kristo sa mga hipokrito at mga relihiyosong tila mga nakadamit ng puti na parang
puntod, pero ang loob ng pagkatao ay punong-puno ng kabulukan. Awikan niya sa kanilang mga hipokrito, kayong lahi ng mga ulpong. Paano kayo na masasama ay makapagsasalita ng mabubuting bagay? Pagkat sa kasaganaan ng puso, nagsasalita ang bibig. Ang mabuting tao sa kanyang mabuting kayamanan ay kumukuha ng mabuting bagay. At ang masamang tao sa kanyang masamang kayamanan, kumukuha ng masamang bagay. Sinasabi ko sa inyo na ang bawat salitang walang kabuluhan na sabihin ng mga tao ay pagsusulit niya sa araw ng paghukom. Patuloy pang sinabi ni Santiago 1:26 na kung ang sinuman ay nag-iisip na siya'y religyoso, samantalang di pinipigil ang kanyang dila, kundi dinadaya ang kanyang puso, ang relihiyong tao ito ay walang kabuluhan. Maraming dakilang lalaki at babae down through the ages na nag-offer ng mga payo on how to keep our tongues checked and caged kung kinakailangan. Mayroong isang tao by the name of Will Norris. He was a very notable man, and then once he wrote, if your lips would keep from slips, 5 things you should observe with care: to whom you speak, of whom you speak, and how and when and where you speak. Sabi ni Publius, he was a Greek sage. He put his finger on a technique that we tend to forget when he admitted, I have often regretted my speech, never my silence. Talagang mas marami napapahamak sa mga salitang binibitiwan natin. Mas napapahamak silang mga masalita, kaysa mga taong tahimik. King David, sa Psalm 39 verse 1, he said, I said, I will take heed to my ways, that I sin not with my tongue. I will keep my mouth with a bridle, while the wicked is before me. Mga kapatid, that's what it takes. A conscious, tight muzzle on the muscle in our mouth. Yung muscle na yan, we should learn to muzzle it, tame our tongue. And to accomplish that discipline, I would suggest, 1, think first. Before your lips start moving, pause for a while, few seconds, and mentally preview your words you're about to say. Are those words accurate or exaggerated? Are those kind or cutting? Yung bang sasabihin natin are necessary or needless to say? Wholesome or vile? Are those words that would express gratefulness or complain? Think first. Second, talk less. Sinabi ng Bible, we were given 2 ears and 1 mouth. And that also means we should hear more and talk less. So you increase your chances of blowing it if you keep on talking too much. Madalas napapahamak ang tao sa dami niya kanyang mga salita. Sa kanyang hindi pagpigil sa muscle na kung tawagin ni dila. Also, compulsive talkers find it difficult to keep friends. Dahil po sa walang saysay na mga pananalita, walang pagpipigil na dila, nahihirapan pong magpanatili tayo ng mabubuting kaibigan. So let's conserve our verbal energy. So think first, talk less, and start today. Fit that muscle sa ating bibig na kailangang matuto siyang mapaamo. It's all by God's grace, sa tulong ng Diyos. So it's a project na dapat na natin noong pa ginawa. It should be our assignment na noong pa natin sinikap na gawin, ipamuhay sa ating pang-araw-araw na kilos. Si Johann Wolfgang von Goethe, and sabi niya, he was a German poet, sabi niya, he stated a practical guideline, 1 oath every day, at least, to hear a little song, read a good poem, see a fine picture, and if it's possible, to speak few reasonable words. Think first. Talk less. Start today. So how do we tame our tongue? Ay sa ating lesson, we need to getting our tongue under control. Siyang tunay. Kailangan makontrol ito, mapaamo ito, and that is one of the most important pero napakahirap na gawin na ating kinakaharap.
Proverbs 18:21, the Bible says, kamatayan at buhay ay nasa kapangyarihan ng dila. At ang nagsisiibig sa kanya ay magsisikain ng kanyang bunga. An uncontrolled tongue is characterized by gossip, characterized by recklessness, by deceit and lies and flattery. Mga kapatid, yung gossiping tongue betrays a confidence and is not to be trusted. Ang dilang matabil, reckless tongue hurts rather than heal. A deceitful or lying tongue crushes the spirit. It takes away the joy. It breaks relationship, steals dreams, and quashes hope. A flattering tongue brings harm to both the giver and the receiver of the false praise. Again, the Bible has many words patungkol sa dila to help us tame this tongue. Proverbs 20 verse 19, I believe one of the most important book of the Bible na dapat yung banabasa, ipinamumuhay, keep on reading book of Proverbs. It was written by God through the most smartest, intelligent, brilliant mind, si Solomon. Sabi niya sa Proverbs 20 verse 19, ang yumayaong mapaghatid, dumapit, ay naghahayag ng mga lihim, kaya huwag kang makisalamuha sa kanya na nagbubukang maluwang ng kanyang mga labi. A gossip betrays a confidence. So avoid anyone who talks too much. Ano pa sabi sa Proverbs 12:18? May nagsasalitang madalas na parang saliwan ng tabak, ngunit ang dila ng pantas ay kagalingan. I hope we would be able to have the tongue that would heal. The tongue of the wise brings healing. Proverbs 13 verse 3, siyang nag-iingat ng kanyang bibig, nag-iingat ng kanyang buhay, ngunit siyang nagbubukang maluwang ng kanyang mga labi, ay nagkakaroon ng kapahamakan. The more we talk, the more pinapahamak ng tao kanyang sarili. So we are accountable sa Diyos, sa bawat salitang binibitiwan natin. So we must dedicate our tongue. Lord, please keep my tongue pure. What's in our minds? What's in our hearts? We'd find its expression through our tongue. So make it a point to guard our thoughts and guard our feelings. Matthew 12:36, sinasabi ko sa inyo, wika ni Kristo, ng bawat salitang walang kabuluhan na sabihin ng mga tao, ipagsusulit niya sa araw ng paghuhukom. Another verse, Psalm 19 verse 14, maging kalugod-lugod nawa ang mga salita ng aking bibig, ang pagbubulay ng aking puso, sa iyong paningin, Panginoon, na aking malaking bato. Ikaw, Lord, you are my big rock and my Redeemer. We would recognize God's power through our tongue and of course, fill our heart with God's Word. Lagi po ng salita ng Diyos huwag hihiwalay sa atin. Importante that we listen before we speak. And when we do, let us speak words of grace and let's speak words of life. Lagi, wika ng Bible, seasoned with salt. Some people mistakenly think na they look cool and okay at macho when they talk with cursing. Whenever they talk, they would add more spice to it na mga salitang hindi nakakalugod sa Diyos. And they thought it's nice to hear. We should learn as parents na mag-ingat tayo makakomit ng seryosong pagkakamali when we use negative labels to addressing our kids, especially when we are angry. May mga magulang na kung tawagin ng kalamar pag sila galit na mga salitang hindi nararapat, there are parents who would say, "Bobo ka, pasaway ka." They would label their kids na para silang nasa self-fulfilling prophecies that later in life, lagi nadidig ng bata, and later on, na kahit hindi ka na ng bata, the child will become and act as one. A child who always told ng mga bagay na hindi tama, mapapaniwalang ganun siya. Ng mga batang walang kaayusan ng pagpapalaki. Tulungan tayo ng Diyos na ating mga salita before own people, especially sa ating mga anak, ay may mga kasaysayang salita, may silbing salita, makabulang salita, words that would heal, words that would not hurt. Kung kailangan magsabi ng masakit, it should be seasoned with salt. Nang layunin i-correct at ituwid para hindi maipahamak ang ating mga anak.
So we must use our tongue to build up rather than tear down, to heal rather than to hurt. James 1:19, mga kapatid, magmaliksi ang bawat tao sa pakikinig, magmakupad sa pananalita, magmakupad sa pagkagalit. Colossians 4 verse 6, let your speech be always with grace, seasoned with salt, that ye may know how you ought to answer every man. And this is the challenge. Let me give you several things before we close. Let's do the following. One, use common sense. Whenever we talk and say words. Sabi ng Proverbs 16:23, ang puso ng pantas ay nagtuturo sa kanyang bibig at nagdaragdag ng katutuhan sa kanyang mga labi. Use common sense. Common sense. Stay in the moment and speak in context. Proverbs 25:11, a word fitly spoken is like apples of gold in a setting of a silver. Speak truthfully. Proverbs 12:19, ang labi ng katotohanan ay matatatag kailanman, ngunit ang sinungaling na dila ay sa sandali lamang. Hindi pagtatagal lagi ang taong matabil at walang saysay ang sinasabi. Be faithful, be a faithful witness. Exodus 12:20 verse 16, huwag kang magbibintang sa iyong kapwa. Yan ang sinabi ng Bible. Don't spread myth. Proverbs 15 verse 2, the tongue of the wise useth knowledge aright, but the mouth of fools poureth out foolishness. Don't gossip. Don't spread fake news. Exodus 23 verse 1. Proverbs 17 verse 9, ang nagtatakip ng pagsalangsang ay umaharap ng pag-ibig, ngunit ang nagdadadaldal tungkol sa anuman ay naghihiwalay na magkakaibigang matalik. Simply said. Use words to bless, not to curse. Romans 12:14, bless those who persecute you, bless and do not curse them. James chapter 3 verse 9, siyang ating ipinagpupuri sa Panginoon na Ama, siyang ang ating ipinaglalait, siya taong ginawang ayon sa larawan ng Diyos. Sa bibig din lumalabas ang pagpupuri at paglait. Mga kapatid ko, ang bagay na ito ay hindi nararapat magkagayon. The muscle in the mouth, the tongue, yung dila po, dapat ginagamit natin pagpuri, huwag daw gamitin sa paglalait, huwag gamitin sa paninira, huwag gamitin sa walang kabulawang bagay. Don't be vulgar. Ephesians 5:3, ang karumihan man o mga mangmang na pananalita o mga pagbibiro na di nararapat, wika ng talata, hindi kundi kayo magpasalamat. Walang mangmang na pagbibiro, kailangan walang karumihan, walang mangmang na pananalita. And don't be bragging on ourselves. Proverbs 27 verse 2, purihin ka ng ibang tao at huwag ng iyong sariling bibig. Ng iba at huwag ng iyong sariling mga labi. Mga kaibigan, it's better to bite your tongue than to eat your words. May God help us to tame this muscle or muzzle this muscle in your mouth. Dahil pag ito po ay hindi napaan mo, it will break us. Or kung ito'y pagkakatiwalaan sa Diyos and follow these guidelines and learn to tame our tongue, it will make us a better person. God bless us all, and you stay safe and give you peace. Until next time, salamat po.